So hello guys, welcome back to my channel, and ako nga pala ang inyong Ate Mims, and sana pakisupport na rin ang video ito by clicking the subscribe and paki-like and share na rin. So sa ngayon guys, tapos na ako sa aking gawain bilang isang kasambahay. Ang gagawin natin ngayon is ituturo ko or ipapakita ko sa inyo kung paano ako nagkikilay. So para itong video na to sa mga hindi pa marunong magkilay at gustong matuto, bibihis lang ako saglit at sana panoorin nyo hanggang dulo. So ngayon, yung kilay ko, nakikita nyo, is natural talaga yan siya na walang halos kilay dito sa gilid. Same dito sa kabila. Natural yan guys. Promise natural yan. So ayun, yung gagamitin natin is etong eyebrow. Etong eyebrow na to is galing pa to sa Pinas. Actually, tag 10 pesos lang to siya. 10 pesos lang siya, pero umabot na siya halos magta-2 taon na siya sa akin. So, ito yung ginagamit ko. Gusto ko kasi siya pointed once nagkikilay ako para mas madali siyang i-apply. Yan, nakikita nyo naman, di ba? Ayun, simulan na natin. Since hindi ako comfortable sa camera habang nagkikilay ako, kaya gagamit ako ng salamin. Yan. Since may shape na siya dito, kahit ganyan lang yan, dito yung unahin ko. Yan, nagagawan ko siya ng kilay. Depende sa shape na gusto nyo guys. Basta sa akin, ganito yung gusto kong shape. Diba at least meron na artificial kilay. Sa kabila naman gagawin ko. Sa kaliwa at sa kanan, magkaparehas dapat yan sila. And ngayon gagawin natin is dito naman sa front. Dapat sa front manipis lang. So itong brush ko, actually hindi na siya maganda. Pero carry pa din yan. So, diba guys, okay naman na siya. Pwede na siya sa pang-araw-araw mo na lakaran. Don't worry guys, next time pag may complete set na ako. Ito lang kasi meron ako sa ngayon eh. Lalo na dito sa bansang ito. Ito lang meron ako. Kaya, no choice. Pero maganda na rin naman siya, diba? Okay na siya pang araw-araw. Sana nag-enjoy kayo sa video na to. Thank you so much, and please don't forget to subscribe, like, and share.